Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal mga kapudibis at meron tayo dito mainit na kape at meron tayo sausawan na suka mga kapudibis. Bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Oo, manganta na po. Ini po, mapali aping kape. Umuusok Black pa. coffee. Cheers tayo. Black coffee. Papait. Sabi niya yun ang may ano. Meron tayo Ayaw sausawan niya suka. may gatas. Tsaka ayoko may asukal. Gusto ko plain lang. Ay. Tapos yung nasi mi, singleyan mga kaputibs. Ding dagan minamungkay. Mapaling nasi kasi pilmi kulang yung single. Tara, unang suna tayo. Balo na nakagad eh. Yan. Balo ko kagad na kulang yung nasi. Ayan mga kaputibs, ang unang subo para sa inyo. Manganta na po. Mga mo. Naman. Tuyo. Naman. Tanda ko lang. Wala na. Crunchy. Meron ako. Ay. Ayan oh. Oh my God! Tumulo. Meron tayong pambansang talong. Naman. Naman. Mapaling kape. Meron tayong ano. Ano ba ako?
Sarap. Pinalusan ako. Taba. Taba nito si mga kapatid. Oh, di ba? Malinamnam. Kasi may asukal. Ay, no. Wait, taba. Ako na lang mait. Maya-maya pa rin tosinong cutting niya. Ang tosino mga kapatid gawa sa Hindi ko alam kung saan ko, ano yan. sa asukal kasi matamis. Gawa, ang tosino gawa sa pork. Oo. Tapos, May asukal. minarinate siya sa asukal. Ganon. Diba? Kasi matamis. Nabili namin sa... Save. Save. Baka naman. Lagi kami dyan save. Bagyang egg. Lahat ng minumukbang namin kapatid sa save. Hindi naman lahat. Halos. Bagya. Konti na lang yung nagtitinda. Siya yung mumukbangin ko. Si kuya. Alin doon? Meron itsura. Ayoko na bang? Mga nakamahan na ako. Tiko pa. Hindi. Mababak na ito kay nasi. Ba't kaya subo? Dahan-dahan lang kasi. Ganyan, no? Tutot niya kasi madamdam. Yan, grand opening ng ng Pick Up Crispy Pata Ulo and Sisig. Yes. Sa Mabikal, Florida, Pampanga. Ayan. Mag-visit na po kayo doon at bumili na po kayo. Yes, meron din sila Facebook page mga kapatid. Kung gusto niyo mag-order, message lang po kayo sa kanilang Facebook page. May number din sila doon. Ay, hotel pa palang talong. Sarap. Nabusog ako.
Mga ka-foodie, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Sa mga gusto magpa-shoutout, magpabati, mag-comment na lang po kayo at shoutout po namin kayo sa next mukbang. Yes. Salamat po sa lahat. Salamat po sa inyong lahat sa support na po ninyo sa amin ni BBM. At ingat po kayo palagi. God bless po. Syempre, mag-like and subscribe na po kayo sa Facebook page po ng The Foodie Bee. Mag-follow na po kayo at sa YouTube channel. Ayan. Yes, mga kapudibis, agis namin pamaan mi. Kita-kits sa susunod na mga bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.